sasali ng sorpresa ito para sa inyo? Meron ng idea si nanay. So, yung sorpresa ito na ay meron din po silang pinadalang mensahe or message po na babasahin ko na lang po para sa inyo. Alright, nakalagay po dito. To our one and only super nanay, Nanay Simen, happy 67th birthday. Sana napasaya ka namin sa aming munting sorpresa. Huwag na kayong maghinayang at magalit sa amin kasi deserve mo yan. Wala man kaming tatlo dyan sa special na araw mo. Palagi ka naman nasa aming mga puso at isipan. Magkaroon man kami ng kanya-kanyang prinsesa, palagi mong tatandaan na ikaw ang nag-iisang reyna ng buhay namin. Maraming salamat, Nay, sa inyong dalawa ni Tatay, sa pagiging mabuting nanay at lola, sa paggabay sa aming magkakapatid, sa suporta at sakripisyo para mapabuti kami mula noon hanggang ngayon, at sa walang sawang pagmamahal ninyo. Salamat kasi palagi kayong nandyan para sa aming lahat. From Barogo Brothers, Marlon, Bernie, and Vinson. Ayan, palakpakan naman po natin si Nanay Maximina po. Ayan, any message na lang po para kay Mr. Marlon, Mr. Bernie, and Mr. Vinson po. Thank you mga anak. Hindi ko inaasahan dito talaga. Saya-saya po. Ayan, palakpakan naman natin si Nanay and kantahan na lang din po natin sila ng happy birthday po. Birthday! Kantahan natin. Saya po talaga. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, yung mabilis naman po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, make a wish na lang po muna tayo, Nay, bago po natin i-blow yung candle. Wish na lang po. Ayan, palakpakan naman po natin ulit si Nanay Maximina po, and once again, happy